Unity, if I'm not mistaken. Medyo magulo yung ano eh. Medyo, hindi, madami kasi nangyayari na sabay-sabay. So, ayan, Mineski dito, Earth Spirit and the Ursa Warrior, or for the side of WG.Unity, it's the Axe and the Juggernaut. So, ano bang tingin mo dito? Anong take mo sa first two picks nila? Paring Azuray. First two picks, para sa akin, basically safe picks lang sila. Ito yung mga palaging heroes na nakikita natin sa first rotation of pickups. Siyempre, kung makakita ng Ursa dito, possibly maybe a pickup for the Phantom Assassin sa WG.Unity para lang dun sa blur on the early stages of the game, para lang hindi ma-Fury swipes yung PA. Ayun na nga. Bessie at saka isa din sa maganda dito, for the side of Mineski, they go for two heroes na, kumbaga, ang bilis maglagay ng pressure nito sa mapa eh. As early as level 2, itong Earth Spirit na to could actually get kills with the rolling boulder or the boulder smash eh. So kumbaga, ano siya eh, hindi siya magiging kumbaga hindi siya magiging passive talaga. Kumbaga, kung si Ursa dito makakuha siya ng maagang items niya, talagang expect mo na mag-all out dito ang Mineski. Saka parang onting amount of luck na siguro 1 to 2 seconds pag nakahataw na itong Ursa na to, easy na siya eh. Easy pickups na lang eh. But I'm not really sure kung dahil to sa recent, di ba may nagkaroon na ng patch changes? Yeah, kung bakit siguro less ng pick sa Monkey King, kasi parang last week puro Monkey King nakikita ko eh. As far as I remember, parang Azuray, ganito kasi nangyari. Yung mana pool niya and yung damage scaling niya was nerfed. Yung mana pool nung kanyang Primal Spring and other skills medyo pinataas. So kumbaga yung early aggression na pinapakita niya dati, yung pressure na nilalagay niya sa mid, natuloy-tuloy lang siya eh. Actually, paramdam ko nga, pwede siya gumamit ng 4 na Primal Spring gamit yung mana pool niya na nandun lang. Kumbaga, with the help of clarities, of course. Pero kasi, kumbaga, laking bagay kasi nun eh. Pero, yung Boundless Strike, I think, na-nerf din. Na bawasan din yung stun time or yung So, talagang, iba kasi yung pressure ng Monkey King. Kumbaga, ibang mechanic eh. Sobrang daya niya kasi in a way parang living ward na siya na hindi mo masaspatan kung wala kang high ground warding. Tsaka yung isa pang part doon is yung tipong gagamitin niya yung puno para makapasok siya dun sa mga lugar na hindi dapat siya naabot ng mga normal na support. So ibig sabihin, tatalong ka na sa puno, maglalagay ka ng deep ward. So parang unless merong vision dun yung kalaban mo, paramdam ko walang huhuli sa'yo. Saka sa sobrang layo ng range, saka stun duration nung Boundless Strike, medyo annoying siya to deal with. I guess, he was like, in a way, a much more, para masabihin to, sneaky na Earth Spirit. Kasi at least Earth Spirit, grounded siya eh. So kumbaga kasi para sa akin, tatlo yung tatlo yung mga supports ngayon na sobrang Gucci sa sa position 4. Earth Spirit, Slaughter, and the Monkey King. I think those are the supports na talagang namamayagpag ngayon. Na yung tipong kapag nabigay mo yun, you can expect na yung support or mid lane ng kalaban mo talagang magiging mas maingat sila. And the rotations na kaya nila gawin. Plus the Rubik pa pala, Rubik is actually relegated to the 5th position na hindi naman talaga kumbaga, siya talaga yung nagiging ward yung nagsusupply ng support items sa team niya. Pero dito mga kaibigan, Mineski going for that Lina and seeing Mineski's draft parang Darwell, I think they want to fight as early as the mid game. This is a team fight. Kumbaga, they will force out team fights. WG.Unity dito, kung tinignan mo yung lineup nila, they have the Axe, they have the Warlock. So, medyo team fight oriented sila. Pero dito, Mineski, gusto din nila lumaban, pero iba yung approach nila dito sa team fight nila. They want to go for the aggressive, aggressive talaga eh. Kumbaga, papasok, pagkasan, papasok, ganun. Pero WG.Unity, anong masasabi mo sa Invoker pick na yan? Basically, yung sasabi dito ng WG.Unity, we will wait for our level 6. At the same time, parang, sila, the control team fights. Kasi nandyan na yung Chaotic Offering, nandyan din yung Berserker's Call na Axe. Tapos, nandyan din siyempre yung utility na meron ang isang multi-skilled na Invoker. So, nandiyan yung Tornado niya, yung Ice Path ba yun? Yapi. Ice Wall. Ice Wall pala. Tama. So, parang inisip ko din sa WG.Unity, hanap sila ng mga fights na pwede lang patagalin. But at the same time, sa Mineski, opposite naman. Sinabi na natin na they're looking for the early fights, plus at the same time, they're looking for the easy pickoffs, and then parang yung tipo na pag nakahuli sila, ilang segundo lang or even less than a second, papasabugin agad nila yung target nila. So, one of the things na nakikita ko dito mga kaibigan is the hand of Midas nerf.
the gold side is actually buffed. Nadagdagan yung gold na makukuha mo. If you're going to be farming or you're going to put it on a core, it's a very good item. But now, for the supports or those heroes na humahanap ng extra levels, I think yung 2.2, yung times 2.2 XP gain na nakukuha mo per gamit mo nun is naging 1.75 na lang. So, Invoker dito, nag-rely siya sa Midas not only for the gold but for the early levels as well. Kasi yun yung pinakailangan niya. Kumbaga, mas effective siya as long as mas mataas yung levels niya. Yung mas early niya makuha yung levels niya, mas maging effective siya. Tignan natin dito kung ano mangyayari sa WG.Unity because the Invoker, I think, it's still a good hero. Ang ganda ng laban yan sa side ng Mineski, especially with the tornadoes, the EMPs. Nakikita mo ba yung Ursa Warrior dito? Kung baga ice wall, mapasok mo sa ice wall to. Tingnan natin kung paano siya lalabas dyan. Yun lang naman ang nakikita ko. Pero kasi, I personally want to see kung papaano sasagutan ng Invoker yung 1.75 na times ng XP dun sa isang dun sa isang creep na kukunin niya with the Hand of Midas. I think those are the relevant changes talaga. So, aside from that, Mineski, 4th pick on the Dazzle. Just thinking talaga yung Shallow Grave ang dito ang magiging isa sa prominent skills niya para lang hindi ma-easy pick off dito. Ma-easy kill si Ursa Warrior pag kumataw siya. I'm wondering though, ano kaya yung pwede maging 5th pick ng WG.Unity ngayon? Like, what do you think? For WG.Unity, I think they lack another support. So, basically, what they're saying now is inantay na lang nila dito yung nila yung picks ng Mineski and they go for the Dazzle. I think Mineski dito, they still pick the Dazzle with the axe kasi ang grave hindi yan na diba, nag-grave ka. Once na mauli ka ng Calling Blade, basta nandun ka sa range na pwede ka patayin, negated yun. Kumbaga, anong tawag doon? Yung parang hindi niya pinapansin. Nasa-surpass. Kumbaga, ganun ang nangyayari. Pero kasi WG.Unity dito, I think they need another hero to control the 10 seconds another support to control the Ursa Warrior. Is Disruptor still a thing ngayon? Possible. Na, actually, sobrang ganda nung sobrang ganda na the Disruptor is actually good against these heroes. Pero kasi tingnan natin kung anong pipiliin ng WG.Unity dito. Sa Mineski. So, I think that is still a good pick. Well, hindi siya lumulusot yung call ni Axe, yung Berserker's call. Lumulusot yun sa magic immunity. So, hindi maging problema dito for WG.Unity. But if in Omni Knight dito gets a well-timed repel on the Ursa Warrior, it could actually save him from the Invoker. Kasi Invoker talaga yung magiging problema nila dito. I think yun yung rason kung ba't nila kinuha to, because of the repel. Hindi nila kailangan yung heal bonus, yung Guardian Angel bonus. Pero kasi yung Invoker talaga dito yung magiging problema ng Ursa. Kumbaga, siya talaga yung main magko-control doon. Mas kung isipin mo rin, di ba nga dahil sa may mechanic ang BKB na it gets short. Okay, so wait lang. So, from 10 seconds, di ba, possible na maging 5 siya? So, maybe after that, they would have the repel just for the extra spell immunity para lang ma-bypass niya palagi yung Invoker. And well, actually, kung titignan mo, may point dito na pagka nag-snowball talaga ang Mineski, hindi nakakailanganin ng Ursa Warrior dito ng ng BKB. Yeah, kasi parang it's redundant na rin. Redundant na eh. Kumbaga, when push comes to shove, talaga kailangan niya sa Denki sinasabi mo when push comes to shove, mga kaibigan, kumbaga pag tinulak na talaga nito ng WG.Unity ang Mineski at yung Ursa nila wala na magawa, doon pa lang yung panahon na tingin kong pipilitin siya kumuha ng BKB. Pero kasi WG.Unity dito, they pick up the Monkey King. That is a good it's still a good hero. Hindi na lang siya ganun ka-effective or hindi na lang ganun kalakas yung impact niya. Siguro kalakas yung haras kasi sanay mo na nga na medyo magastos na yung kanyang skill set. So siguro na lang ngayon ang nagiging place na lang sa Monkey King. Instead sa hahanap siya palagi ng open areas para maghalas, manggank, mas siya dapat, para sabihin to, mas delicate dapat siya sa pagpasok. Kasi kung magkamali man siya, maubos agad yung mana pool niya and baka matrap siya dun sa lugar niya. Yun kasi yung problema dati. Si Monkey King, kahit magkamali siya, parang okay lang. After nun, talon ka agad. Talon na uli. So yun lang yung nangyayari. And
malaking tulong yung Boundless Strike. Pero kasi with the Primal Spring, the slow, the damage na galing pa dito, considering that he is an agility hero, napakaganda din naman. Pero ayun, let's go for the team rundown. Start it off, guys. Game 1. I believe this is a best of 3 matchup between Mineski and Warriors Gaming.Unity. So let's start off with WG. It's gonna be, how do you pronounce that? Afu? Afu. Okay, Afu on the Warlock. Ajit on the Juggernaut X. Itong characters daw na to yung ipapronounce mo. Hindi na ako marunong magbasa ng Mandarin eh. Ang tagal na nun, parang like 2 years ago ata sa college, yung last na namin. Okay. Novo on the Monkey King, Kangaroo on the Axe, and siyempre si Nana naman ang invoker natin sa mid lane. So ito for the side of Mineski, mga kaibigan, Barangay Mineski, it's Raging Potato on that Ursa Warrior, Mushi as the Lina, Ninja Boogie on that Dazzle, KYXY as the Omni Knight, and 343 on that Earth Spirit. So Adam talaga ang first name, diba? Adam siya. Hindi siya si Adam. Yun talaga yung apelido niya. Adam siya. Okay. Siya. Okay. Hindi siya si Adam. Hindi siya si Adam. Si Adam siya. Si Adam siya. Okay. Baka kasi malito yung viewers natin. Si Adam siya. Alright. Well, nakita lang yung post, yung parang, I think, post niya ata sa social media niya. Nasasabi niya na he'll be the stand-in support for Mineski till further notice. Till further notice. So, let's just wait for the official announcement coming up from Mineski. Kasi madaming nag-speculate. Madaming nag-speculate na tinanggal si AU, umalis si AU. So, hanggat malay nyo may sakit lang. Malay nyo na-injure yung daliri. Kahit kami guys, hindi din namin alam eh. Hindi din namin alam eh. So, we could only assume, but at the same time, wag kayong para masabihin to, akusa. Wag yung let's not jump to conclusions, mga kaibigan. Yun lang naman yung sinasabi ni parang Azrael dyan. So ayun nga, mga besi, nakikita niyo may Raging Potato dito. Uy, ang aga ng Aegis na yan. Naku po. Interviewin natin yung Aegis. So ano masasabi mo, Aegis? Parang naloko tayo. Nasay ko tayo. Si Monkey King pala yun. Si Monkey King pala yun. Pero paano mo pala na kasi hindi ako nagalaro masyado ng Monkey King. Paano mo na pipili yung kung saan yung it depends on your environment, kung saan ka dumadaan. If you're near the trees, magiging puno ka. If you are inside the Roche Pit, you're going to turn into an Aegis. So kumbaga parang lang, kapag ka nasa daan ka, usually courier or a salve or something. Parang ganun lang siya. I see. I think, wala ba, hindi ko alam eh, kasi kung, sabihin niyo sa chat kung meron pang way para piliin yan. Pero alam ko sa environment lang talaga. Okay. So, nakita ko rin na medyo nagkaroon ng early sod ang WG.Unity. I didn't know if they were actually looking for a pickoff or what. Pero yun lang, na-observe ko lang. Well, kumbaga, dagdag din ng movement speed, Bessie, para kasi kumbaga, kapag na-set up nyo kasi yung sarili nyo na mas mabilis, you can actually catch them off guard, lalong-lalo na pa nag-invade sila. Tatandaan mo yung sa bounty talaga, yung sa bounty rune na invasions. Kung sino ang una mag-set up doon, kung sino ang una makapaglagay ng tao, usually, doon pa lang panalo na kayo eh. At pag nagpilit sila, doon sila magkakaproblema. Kasi kumbaga, handa nga kayo doon. Kumbaga, territory nyo, nandun din yung shrine nyo. Well, the Ash Shrine is not active pa. Pero kasi pag nag-extend yung teamfight, kumbaga, magagamit nyo yun sa sariling advantage eh. The early bird gets the worm nga naman. Nga. The early bird. And the early bird gets the worm. Tatandaan mo, lahat ng manok ng Bounty Fresh, early bird. So yun, shout out sa early fresh tuloy sa Bounty Fresh. Sa Bounty Fresh, shout out sa inyo. Maganda. Magandang product placement. Hindi halatang sell out. Isip ko nga guys, pag nakapunta sa after party imbes na alcoholic beverages, tayo manok. Pero Raging Potato trying to go for Kangaroo dito. Kinakalimut niya lang the Furious Wipes is real. Pero wala naman din mangyayari. Pwede na shrine niya and he'll try to utilize the jungle dito. And eto na, napakasarap na ginagawa ni Apo dito. The stacks are real, mga kaibigan. Pero I see. So he's making it easier for Kangaroo dito with the help from the Fatal Buns. Yapi. And ang ganda ng ginagawa ni Kangaroo doon. Efficient, kumbaga, sobrang efficient niya doon sa ginawa niyang diskarte kanina. Ang ginawa niya, basic ganito.
lumapit siya doon, nangulit siya, kumuha lang siya ng XP niya. Nung nag-level 2 siya, medyo nagkaroon na siya ng, uy! Pero mamaya na, nagkakaroon sa tuko nito at lumalakas yung damage dyan. At ayun nga sinasabi ko kanina, Bessie, na kumuha na siya ng extra levels or kumbaga extra experience para pag mag-level 2 siya, meron siyang access sa Berserker's Call. Medyo mahirap din kasi umasa sa ikot. Yun yung sa counter helix, medyo percentage yan. At kung hindi ka umikot talaga, mamamatay ka dun sa loob or mapipilitan ka bumak. And of course, extra levels means extra stats for being able to soak up the damage din naman syempre. Yapi. So yan. And actually, wala naman talaga silang paraan dito eh. Kumbaga, yung slow naman talaga kasi dito, I think, for WG.Unity, yung sa tri-lane pala ng Mineski or dual lane ng Mineski dito, they have the slow and they can take down Kangaroo. Pero kasi, kumbaga, syempre, physical attacks pa rin kayo. Hindi mo alam kung ilang beses magpo-proc or gagana yung counter helix. So, medyo nasa panganib din si Bimbo dito. Well, they do have the Shadow Wave and Grave eh. So, hindi naman siguro magiging problema. Pero, kumbaga, madidisrupt din yung farm ng Ursa dito eh. Kasi kakailangan you really don't want that to happen. Although you have to respect the axe dito kasi he knows where all of Mineski's players are. So basically, he can just go into the jungle, steal the waves, and force at least Raging Potato doon sa top lane para mag CS under tower na lang. So yan, nakikita natin dito mga Bessie. Shrine ginamit na dito sa may sa secondary region, secondary direct jungle. At eto si Kangaroo din nagamit niya na. Can I ask pala a question? Gano'ng katagal lang recharge time ng isang shrine? Paano direct? Ayan, nakikita mo? So wait, this is per 5 minutes. 300. Okay. So this is per... hindi. Joke lang, direct. Niloloko lang kita. Sasagubat yun. This is per hero or like isang gamitan tapos lahat dapat magano? Depende mo paano mo i-utilize eh. Kasi usually, itong dito sa... pero ito, the rotation's coming out. The push onto Nana. Nice connection onto the stun here kay Mushi. Pero the HP is very low here from the Invoker trying to run away. And there's gonna be the support teleport into the mid lane. Yata may pagbakbakan dito as Kangaroo's gonna be trying to at least give his comrade some aid in the mid lane. Medyo may miscommunication sila dun sa or may yung execution nila hindi ganun kaganda kasi yung LSA hindi tumama. So if ever tumama yung LSA dun, I think tumba dun yung Invoker pero should have, would have, could have, hindi tumama. Yun nga ang sinasabi natin, Bessie. Ay. Swerte na lang. Swerte na lang dun siguro din si Nana. Swerte na lang dun si Nana. And actually, maganda rin yung ginawang rotation dito for Mineski kasi hindi man nakuha ni Adam yung patay na yun or hindi nakuha ni Mushi yung patay na yun. Si Kangaroo napilitan napilitan mag-TP sa mid. So that is 50 gold down for 50 gold lang naman. Pero kasi kumbaga nabigyan sila sa baba dito. First blood. Well, so while we were looking into the mid lane, nagkaroon ng action sa ating bottom lane. Just thinking na, well, it is just a manaless Omni Knight. But here into the mid lane, Nana actually getting caught out. LSA connecting the stun. Body block dito si Adam the best that he can. And there you go. Wave from Mushi will at least secure that kill. So kumbaga nakikita mo yung diversity or kumbaga yung pagiging diverse ng Southeast Asian players sa paggamit ng isang Earth Spirit. Usually kasi ang ginagawa ni Teams dyan, as far as I remember, is ginagamit niya yung boulder smash with the stone eh. Yung boulder talaga yung stone remnant para talaga ma-stun. Pero si Adam, kung papansinin mo siya, sinisipa niya mismo yung si 343, sinisipa niya yung kalaban palapit. So, ewan ko medyo Gucci din naman kasi yung pakiramdam ko with the LSA. I think kung si Mushi dito, gagandahan niya yung mga LSA niya, tingin ko. That parang lagi nila mako-convert sa kill every time na ganun gagawin niya. Yeah, plus if you can think about it na naman, a stun or comparing that to sa relocate, I think you would want to relocate more kasi kung walang mobility skill yung kalaban mo sa mid lane, mas madaming ground na kailangan nilang i-cover para makatakas sila. Adam going in pero hindi nag-connect ang rolling boulder at ayun na nga mga Bessie, ex-Nova dito. Tama, pero they will still catch him out. I think that was the boulder smash plus the LSA. Nag-connect lang sila doon. Let's show the fight recap direct para makita natin kung ano talaga nangyari doon. That is the boulder smash, the LSA, the Laguna Blade, at nakapagtatlong
pakwas lang dito mga kaibigan ng Invoker. Wala naman nangyari masyado. Kill potential definitely, of course, in the side of Mineski's mid lane. Nandiyan na kasi yung all offensive skills ang meron si Mushi. But here into the bottom lane, KYXY almost nakatakas naman siya. He got the teleport out. So yun nga parang Darwin, nakikita mo naman dito na si Invoker dito medyo naghihirap siya. Kumbaga yung gold niya dito hindi ganun kaganda. Almost 700 gold yung pagitan nila dito ni Lina in terms of net worth. Pero kasi he's still gonna go for that he's still gonna go for that Maida. So mas magiging malaki yung boost or yung sa XP pati yung sa gold para sa kanya if ever hindi na ituloy na Mineski dito yung pressure. Pero knowing Mineski mga kaibigan, I know na magpe-pressure sila dito. So eto Lina going for the tranquil boots. That is actually weird. Yeah. So here comes Adam once more. There's going to be the Ghost Walk activated here. Connection. Oh! And perfect! LSA into the Laguna Blade. Meron silang sentry ward so wala kang katakas na ang sarap na ginagawa nilang rotations dito pare. Si Mushi na Laguna niya. Guguchi nila. Makakuha sila ng gold. Tapos naglapag ng sentry. May ward dun sa rap. Kinuha pa. 100 pa yun. So, talagang kumbrakasyonis dito sa mid. Talagang kinukubra na nila unti-unti dito. Pero, ang ganda na pinapakita dito ng Mineski, mga besi. So, sa ba tayo? Hindi naman siguro. Oy, pero nakita mo naman dito, Mushi. Going for the wraparound. Trying to run away. Activate sa Shadow Word. Nag-miss ang stun ng ating Lina. But then at the same time, wala na siyang tatakasan. Couple more auto attacks. And that's gonna be another kill for Mineski. Sobrang effective ng pinapakitang galaw dito ni Adam, ni 343. Mga kaibigan, para sa akin isa yan sa mga isa yan sa mga heroes kasi na sobrang taas ang skill ka pero kapag kagamay na gamay mo, paramdam ko talagang pwede kang gumawa ng mga ganitong plays at bigyan ng sobrang laking advantage ng mid laner mo. Pero dito si Nana, hindi pa rin naman siya suko dito. Antayin nyo lang dito yung axe, magkaroon ng dagger, they could go for the dagger, helix, sunstrike, tapos call. Kumbaga, ang dami nila pang setup dito so hindi magiging problema. Speaking of setup, yan na naman tayo. Isang zero cooldown lang sa ultimate niya ni Mushi. Papasok siya, but here comes the re-engage coming in from Ajit. Using the Omni Slash here just to get a damage like actually Sunstrike being taken there by Nana pero hindi siya magko-connect. Nakita, may heal din siyempre yung ating Dazzle. So, no harm, no foul for Mushi. And medyo out of position ngayon si Adam. Can he actually get away? Hits. Pinabalik niya yung unggoy sa kagubatan. Alam mo kung soccer lang to, kung football lang to, kung ano yun, ano ba yun, alam ko ang American football kasi is talagang yung yung talagang balugbugan yung ano ba yun, anong tawag doon yung football, yung soccer, anong tawag nila doon yung, pero yan may nakuwang kill sa taas and kills after kills dito mga kaibigan for the side of Mineski. My goodness, anong nangyayari? Even, eto na. Yes, This is actually the beautiful thing about Mineski's aggression. Dahil sa, kumuha pala sila ng isang killer mid lane tapos support in the form of Mushi with the Lina inverse plus maybe Adam sa Red Spirit niya. Teka na, sige, yan na natin. Sige, madaming nangyayari. Ganun Sige, tapusin mo na. Because of this, nakakabigay ng free reign yun para kay Raging Potato na makapag-free farm. Kasi kahit sabihin natin na may axe nga dyan sa top lane, wala nang ibang pumupunta members ng WG.Unity kasi try nilang at least bigyan ng suporta si Nana sa mid lane. Kung hindi nila mabigyan ng suporta, kill yun sa bar sa Mineski. Tapos, parang useless rotation na rin for WG.Unity, diba? At ito, ang ganda din ang pinakita dito ng Mineski. They pressured this safe lane agad-agad. Kinuha agad nila yung tower and they go for Nana again. Nana, mga kaibigan, the central ward is there. Oh my goodness! Pero kinulang pa rin. Lifestack Array also connecting. Primal Spring being activated here by Nova. But no follow-up from WG.Unity. Pero yun, may namatay na naman sa baba. Siyempre, meron tayo dyang Blink Dagger. Makakapag Ewan ko dito kaya ewan ko dito kaya po kung anong ginagawa niya. Kala niya siguro may stun share, may disable share something. Actually, kung inisip mo rin, kung nakapasok dun si Raging Potato, pag napag-dug in siya, slam, tapos bigla mag-heal yung
Si KYXY ba yun? Yung naka-omni. Kumbaga, it's a pseudo burst eh. Parang pseudo burst. Ganda ng damage output din Like, in like a couple of seconds, makakahuli sila ng what? 300, 400 damage output? Kaya talaga yung kapangyarihan ng lineup ng Mineski. The early to mid-game tempo plays, yung pag-set nila ng tempo dito. Pero when time comes na nagkaroon na ng onting problema dito, ang magkakaroon ng onting problema dito ng Mineski is kapag nakabawi itong Invoker. Yung Invoker, ang ganda ng paggagawa nila. Kumbaga, the Invoker was picked to control the Ursa, pero kasi the Lina was picked to control the Invoker. So, mas nanaig din dito yung Lina sa gitna. Ang ganda ng rotations dito coming out from Adam. Very solid, mga Besi. So, yan na. Meron ng Blink Dagger ngayon si Kangaroo. So that will actually at least enable WG.Unity to have some form of engage from far away. Sod being activated here by WG.Unity, so that's just a nice follow-up. We'll just have to see if they can actually get someone caught off guard. That's the question. Nova's gonna be leading the pack with Kangaroo as well. They should know na nandito yung Mineski. Nahanap nila si Adam. Can he actually connect it? Oh, he actually dodges with the Blink Dagger as well. Adam using the Boundless Strike just for some pressure. But then at the same time, Chaotic Offering activated. Inahabol ngayon ng WG. Potato nakakita ng isang hampas lang. Glorious. Ninja Boogie using his ultimate. LSA will connect. Mushi dito will try to go for that jet. Oh my goodness. And the Grave. Hindi makakalapit si Kangaroo. Wala din siyang mana. And grabe pinapakita ng Mineski dito. Gadget trying to run away. Duguduguan ng ating kanan na Juggernaut ngayon. And at ito, si Apo, paano ka tatakbo? Ay, tingnan, may patakbo siya. Walang stun. Wala. Nag-TV siya. Pero, ayun. So, Nova actually here, but I don't think he's gonna make anything happen. That Chaotic Offering did somewhat of some CC, pero medyo too late na Tingnan mo na naman sila, sabi ni Raging Potato. Boogie, alam mo na, tayo ng dalawang Pinoy dito. Tayo ang connection. Pinay talaga si Ninja Boogie? Half. Okay. Film, di ba? So, ayun, Bessie, ang ganda din kasi na-sustain talaga dito coming out from Mineski. They have the Dazzle, they have the Omni Knight. Pero kasi, kumbaga, ito talaga yung, kumbaga, if you're a carry and you're using an Ursa Warrior or a hero na talagang gusto lumaban in the early stages or the mid stages of the game, ito yung dream utility mo. You have the Dazzle, you have the Omni Knight. Kumbaga, kapag ka magaling yung dalawang gumagamit yan, hindi ka mamamatay dyan. Plus at the same time, kung kailangan mo ng pang keep in place ng target, meron ka naman dyan siyempre yung LSA ng Lina, and of course yung utility na meron dito, ang Earth Spirit. Nana actually in the top lane, trying to run away with the Ghost Hawk, pero I think mahanap siya dito. They can see the slow actually connecting kay Mushi. So they just have to have the guessing game, pero nope, I don't think he's gonna get that lucky. Although you can see na kahit man may pagka-behind ang WG.Unity dito, you can still see the pressure that they have in the teamfights if they can connect their skills together well. And yun nga, Bessie, tsaka if they connect their skills well, parang naman kung magkakaroon din talaga ng problema ang Mineski. Pero Mineski dito, in terms of objectives, wala silang problema. That was an uncontested Roshan. Wala silang problema doon. And there's a 1 tower advantage for Mineski dito. Last tier 1 is actually in the top lane. So, they can actually just go for that if they want. But at the same time, looks like may convergence of Mineski members dito sa bottom lane. Maybe looking for something. Raging Potato gonna Blink Dagger in, pero a little bit late to the party. Pero Mineski talaga dito, kumbaga talagang tinutulak nila dito si tinutulak nila dito yung WG.Unity talaga na lumaban Kumbaga lahat ng may hero dito na lane na may hero dito for WG.Unity, tinatapatan nila ng isang Raging Potato. Well, I think they have the Aegis and he has his Desolator up, so that means madali silang kumuha ng towers dito. Is that a pretty fast Desolator? Like 15 minutes na may Blink Dagger? Actually, it is kasi he went for the face boots. Yung item progression niya, if you would check it, face boots, dagger, then Desolator. So, for 16 minutes, yan yung mga maganda ang pinapakita. Pero ito ang sinasabi natin, Bessie. Once na nakuha yung dagger, they will try to get pickoffs. And when they try to get pickoffs, lagi magiging involved dyan si Nana. I think ito yung hindi nagamit ng WG.Unity dun sa laning phase
na kanina, pero kasi kumbaga now that the dagger has his now that the axe has his dagger, pakiramdam ko. Yeah, plus of course, I mean, I think it's safe to say na rin naman that Mineski really had control of that just because they have the mobility plus the long range crowd control pickups dito. Of course with, you know, Adam or 343 being on that Earth Spirit. But now na medyo na-open na yung map and WGT are kind of free to roam around. They're looking to actually get the comebacks now with their composition. KYXY has no teammates around him, so they have to be a bit careful. Kangaroo! Ayun ang problema, Bessie. Kahit magtawag ka, kahit mag-call me maybe ka, mga kaibigan, hindi yan yung ma-instant eh. Papaluin ka pa rin eh. With the Furious Wipes, baka naman tumalab yung extra armor mo. At yung extra armor mo, kakainin lang ng Desolator kahit papano. Kumbaga, hindi naman sapat yung Desolator para pigilan yung damage. Pero kumbaga, na ano niya eh, yung dapat na damage na nire-negate mo, nababawasan niya. Yeah. So WG dito, medyo nag-overstay ang welcome. When they get for the pickoffs, they kind of linger a little bit too long sa jungle ng Mineski. They really have to respect. Kasi at the same time, kahit hindi na nakikita yung net worth ngayon, 3 to 13, that's ano na eh. There you can see the net worth almost 5,000 plus? 6,000. 6,000. And for that is 7,000 or actually 6,000 now. Pero nga, back to what I was saying na lang, 3 to 13 ang kill scoreline natin ngayon. So that's a little bit of an indicator na, you know, Mineski have still the advantage kahit man nakakuha kayo ng pick-off, kahit man masarap sa pakiramdam yan. Isisihan nyo lang. So dito sa lahat naman tatanong sa chat kung bakit wala po daw ang Happy Feet, TNC, Execration, and Clutch Gamers sa Southeast Asian Qualifier natin. May sarili po tayong qualifier at meron pong isang PH team na sure mga kaibigan na makakapasok ng Manila Masters. It's, di pa natin alam kasi hindi pa nga tapos yung Pinoy Tour eh. Pero ikaw, sinong tingin mo makaka-sure pasok? Wait, from the PH qualifiers to? Para sa akin, sinasabi nila lahat TNC. I agree, TNC is one of the top seeds para makapasok. Pero kasi, kumbaga, hindi pa tapos yung Pinoy Tour, hindi pa natin alam kung sino yung mga makakapasok. So, madami pang team. So, hindi natin masasabi. Malay mo, yung Pride of Davao, yung Cryptex makakuha. Kasi kakilala ko yan, yung mid laner nila, si Scalabert, si Dino. Di ba sila play hard data yun eh? Tama ba? Hindi ko lang ko siya yung mid laner. Basta yung isa doon si Dino Amper ba yun? Kaano ko yun eh? Parang kababata ko siya sa ibang laro niya, ibang online gaming. Yung mga before wala pang MOBAs or at least Dota 1 days pa. Siya yung ka-guild ko. Pero yun lang. Online tumbang preso ba yan? Online tumbang preso. Para siyang, isabi ko lang siya, para siyang Grand Chase. Alam mo yung Get Up? Yun, kalaro ko siya nun. Ka-guild ko rin siya nun. So, parang nakakatawa lang na nagkaroon siya ng, you know, place, puwang. Sa eSports. So, maganda din. Kaya mga kaibigan, malay nyo, bakit nga ba aasa kayo sa TNC na makapasok ng Manila Masters kung kayo naman pala mismo ay naglalaro ng Dota at may team kayo at gusto nyo din makasali? Bakit hindi na lang kayo? So sumali kayo mga kaibigan sa Manila Masters #Pinoy Tour kasi doon nagsisimula ang lahat. Exactly, kasi yun na yan eh. Yun na yung pinaka-way nyo para maka-experience ng international scene as well as siyempre makipagbakbakan sa the best that Philippines has to offer. Kasi madami nagtatanong sa akin, paano daw makapasok ng pro team, paano daw makapasok ng ganito, paano daw makapasok sa Asian Arena, ganyan. Sa Mineski daw, paano makapasok. Well, may mga certain ways. It's either na sa scout ka or something. Yun. Easy, I guess that's the easiest way. Mataas ang MMR mo tapos na-scout ka? Na-scout ka. Or start from the ground up, kahit mababa MMR mo, create ka ng team and then pagaling lang kayo. Kasi may mga taong na-scout, may mga taong bumuo ng sariling pangalan, bumuo ng sariling team. At na-scout. Yun din. So, yun mga kaibigan, back to the ball game tayo. 20 minutes into the game, it's 3:14. Medyo awit dito ang WG.Unity. Well, sa totoo lang, WG.Unity dito, Bessie, tinalo nila yung Mineski kahapon ng hindi, nung isang araw ng 2 beses, tapos yung youth, tinalo sila ng 2 pa. So, 4 na beses natalo ang Mineski sa Warriors Gaming Unity na organization. So, titingnan natin kung paano sila babawi ngayon or hindi ba ibibigay ng WG.Unity. Gagawin ba nila 6-0 to? Naku po. That's the question. Ricky Potato, wala na siyang Ages of Immortal ngayon. So, has to be very careful na baka ma-pick off siya. I mean, yeah, you do have the survivability from
the Shallow Grave, the Guardian Angel from this Dazzle as well as yung Omni Knight, but still has to be very careful kasi if he goes down, what else can Mineski rely on pag namatay si Raging Potato? I mean, you do have of course Mushi, pero I mean, is he at that level na yung mga auto-taxia would actually be threatening? Is he at that moment na ba? Hindi pa, di ba? Kumbaga kasi, I think for Mineski dito, mga kaibigan, si Ursa kasi, siya yung pinaka-main damage dealer nila. Exactly. So, they have a lot of utilities dito para kay Ursa Warrior. You have the Dazzle with the Grave, pero yung Axe kasi nandyan. So, parang yung question ko na lang is, paano pag namatay si Raging Potato? May backup pa ba dito ang Mineski? You know, maybe they can rely on Mushi, but... So, kumbaga kasi parang ang inaano ko din na yun talaga yung main point eh. Pero kasi, if worst comes to worst, I think talagang Lina ang sasapu dito. With the Magnetize, I think they could do it. Even with her itemization right now na Yule's Divinity Scepter plus Tranquil Boots. And remember, kung kunyari dumating sa point na talaga na hindi na mapapatay ni Mushi dito yung kalaban with magic damage, he can actually go for that switch build na lang, no? Yung mga skill na magbibigay sa kayo ng damage na MKB, kumbaga nandun pa rin yan. It's still an option. And especially with the Fiery Aura stacks na nabibigay at level 25, I think that is still a plausible bid. Did they actually spot a Jet right now? LSA actually connecting, but do they know who the real one is? They actually do, but then at the same time, they really can't just chase him down. He does have the healing ward. Nagkaroon ng konting Besi, parang nalito si Adam tsaka si Mushi. Si Mushi, nahuli niya yung tama. Si Adam, pinihit niya yung boulder smash niya sa isang illusion. So, kumbaga hindi nagkaroon ng Sunstrike, as well as chaotic offering. That was glorious coming in from WG.Unity. Meatballs to connect as well. Raging Potato, tumatakbo siya dito. Wala siyang magawa ngayon as his HP is very, very low. KOAXY trying to escape from the grasp here of WG.Unity, and that was a catch only onto Adam, pero pinapakita nila ngayon that they can actually flex their muscles and show some backbone against Mineski. Hindi pa kami babagsak. Pero eto, Besi Wong's Command, Omni Slash, Chaotic Offering, binato mo sa isang skirmish, binato mo sa isang clash, isa lang ang natumba nyo, support pa. So dito, so susunod na laban ng Mineski dito, sa susunod na episode ng Dragon Ball Z dito, Mineski hindi matatakot kasi alam nila naka-cooldown yung mga skill dito ng WG.Unity. So medyo parang masama pa yun. May kill sa kill, pero kasi at this stage of the game, papasok na tayo sa may nasa mid-game na tayo, so hindi din ganun. Raging Potato medyo gutom, naghahanap. Adam actually trying to connect with the Earth Remnants. Geomagnetic Grip. Ang naman nun, basta hatak ba to? Geomagnetic Grip. Sabihin mo, grip. Kaya ko pare, no? Hindi ko kaya sabihin yung grip. Gusto ko lang marinig kung paano pag sa'yo, whip. Sa akin, whip. Watch me whip. You whip your hair back and forth? You whip your hair back and forth. Ikaw kinukulit mo ako. Asar mo ako asar mo si ako. Pero ito Mineski, mga kaibigan, inaabangan nila yung Roshan dito. Ayoko na. Aray ko. Naasar mo ako. Ayos ba, Besi? Yummy! Oh, yeah. Pero ito, kita naman natin. And let's go for an item check direct. Tingnan natin kung ano na mga items dito for the side of Mineski and WG. Ikaw na bahala sa WG, Besi. So, Manta style for Adjet. Meron din tayong Midas for Nova. Dagger as well as Blade Mail. So that's actually pretty good for Kangaroo. And meron na ring Aghanim Scepter, si Nana. As well as Blade Dagger. Ayos, Besi. Yuppie. Pero ito, Mineski naman, mga kaibigan. May basher na dito si tito natin na Basque Mikasi. And Dave, makukuha ata nila to. Boulder Smash. Spin to window. Silence is there. Rolling Boulder. The slow. Laguna Blade. Oh, nice dodge. Pero hindi actually kukunin ng MSA. Teka, napasok siya sa puno. Napasok siya sa puno dahil sa Manta, mga kaibigan. Oh, okay. What was that Yules on si Kangaroo dun, nagkamali ng talon. Tornado, it won't hit anyone. Re-engage for Raging Potato. Look at that damage. Chaotic offering for the re-engage. Deafening blast coming out from Nana, but at the same time, just too much survivability coming in from Mineski with their skills. Rolling Boulder. Hinahabol nila ngayon si Afu, pero hindi. Wala pa rin.
That's going to be the connection onto the Omni Slash. Makakakuha ba ng kill dito ngayon si Adjet? That's going to be a no. 2 kills already here for the side of Mineski. Spin to win ka pa, pero hindi pa rin. Mantis not activated. Oh! Daggers in, gets the slap down. Couple of slashes, and that's gonna be the kill onto the Juggernaut. 3-0 here for the side of Mineski. Kasi kumbaga, parang well, let's show the fight recap direct. So ayan, katitignan mo yung mga ginagamit na skills dito. Chaotic Offering nagamit na naman. Wala masyadong nangyari. Nung pagkagamit ng Chaotic Offering, nagtakbuhan lang sila. They used it to disengage. Pero kasi yung chasing capability dito of the Lina with the face boots and ano to? Naka-face boots ba ang Lina natin, Bessie? Paka-check nyo. Alam mo naka-face... Naka-face ba siya? Hindi, naka-BOT na. pala siya? Okay. Naka-BOT na pala. So, ibig sabihin, Yules, tapos BOT, tapos meron pa silang Earth Spirit na sobrang laki ng abot kapag ka siya ay nag-rolling boulder. I think ito yung talagang mismong natatalo ng WG.Unity. Kung titignan mo yung heroes sila, hindi ganun ka-mobile. Aside from that, Monkey King. So, kumbaga, kapag ka napaaway sila dito, kailangan nila tapusin yung Mineski. Pag di nila natapos yung Mineski, abulin sila ng Mineski dito. Yun ang naman mangyayari. Now that's the question. Kasi even with the Omni Slash dito ni Adjet, his ultimate can barely scrape at least even one hero na Mineski. Maybe kung almost kill pa siya, he has to go through the Shallow Grave, the Guardian Angel, and the heals. So many heals. Tapos may Greaves pa ngayon si Omni Knight. So you sustain game dito for the side of they're gonna try to look for one. Wukong's command. Why? The commitment onto KYXY. Sobrang tagal niya bago mamatay. And that is pure damage. So lumulusot yun sa loob ng repel. But still, kailangan nila mag-commit na sobra-sobra para lang makakuha ng isang kill. And I think tama lang din naman. Kumbaga, in a way for WG.Unity, it's their way para sabihin na tumigil muna kayo, Mineski. Kung alam namin na kaya nyo na mag-high ground ngayon, nasa inyo yung ages. Pero kasi once they get pickoffs like this, charging ngayon si Raging Potato. Look at the damage output, and wala man lang magawa ng si Adjet to only see his teammate be desecrated by Raging Potato. Desecrated. Naku po. Big word. Big word. Desecrated. And they will try to catch a Jet, mga kaibigan, pero wala namang mangyayari. At eto sobrang napaka-backfoot ngayon ng WG.Unity. 5-19 natin scoreline. I mean, even if you can't see the net worth, you'd know that Mineski are full control of this game. In full control. Kumbaga, basic yung kalahating pa ng WG.Unity dito nasa hukay na. Kailangan nila hanapan ng paraan kung hindi buong katawan nila malalagay doon. 6 feet under, Oo. Wala, basic. Kailangan na talaga nila gumalaw dito. It's go time eh. Kumbaga, ages. Tinan mo yung lahat ng Roshan na ginawa dito ng Mineski. Hindi man lang nila kinuntis. And now, Basher complete here for Raging Potato. Pag makahuli siya ng isa, total lockdown na yan. Pag isang kagat lang siya ng stun. So, what can WG.Unity do now? Can they even counter Mineski? Can they get themselves back on track? Or, Kangaroo's gonna go in aggressive here, trying to bait in Raging Potato, but at the same time, walang gustong pumalag sa WG.Unity. They're very weak, they're very susceptible to pickoffs. The EMP, but that's not gonna do too much, and just the diminish of the mana. And basically, meron ng Aghanim Scepter dito ang Ursa Warrior. So, that means, yung most of the disables dito na mababato ng WG.Unity, may way siya para tanggalin with the, with this last skill which is Enrage, diba? Tama, direct. Enrage. Ang last skill ng isang Ursa, yan. Galing mo naman, Bessie. Yapi. Ang daming hero, hindi nga alam kung paano namin na-memorize yan paminsan eh. Pero depende lang din kasi. Sa totoo lang, parang kumbaga, yung meta heroes kasi madalas lumalabas, so parang mas ma-memorize mo. So, syempre, kung matagal ka na naglalaro, so nalalaro mo palagi yan, alam mo rin. Hindi, katulad ng Venomancer. Nung pagkabalik ng Venomancer, maawit ako sa first skill at third skill, hindi ko alam eh. Well, okay lang yan. May mga naman tayo pang improvise na tawag eh. Kagaya ng sinasabi nila, Boss Lon, dati yung sa, ano nga ba yun? Pagsakay Invoker, yung meatball. Sharon Cometa yun. Diba? Parang ganun lang. Pero nakita mo yung Bessie, ang grabe na yung dito. Yung pagtakas dito ni Raging Potato, kahit tornado. Kangaroo, medyo nakaamoy ah. Wait, hindi pala. Iba pala yan.
Kala ko magkalaban sila. Never mind, but they're looking to actually get their first bot tier 1 or the bot tier 1. Tagal na natin nilang, oo. Papatay nila, pero at the same time, they go for the deny. So parang wala rin nangyari doon. Nako po. Ay, nako. Mineski dito, mga kaibigan. Back to the drawing board ito, as game 2 na lang. Kumbaga, hindi, pakiramdam ko May pag-asa pa ba? May pag-asa pa eh. Kumbaga mahuli lang talaga nila dito yung Ursa. Sinabi mo na rin kasi kanina yung pinaka-kainaan ng sideline ng Mineski dito. Ang main damage dealer niya dito is yung Ursa. Kumbaga siya yung frontliner, siya talaga yung kakalmot. Tapos, in a way yung Lina, para magiging backup lang din yan, she has the burst. So kumbaga i-burst siya lang kahit sinong high priority or pinakamalapit sa kanya. Pero kasi, once na ma-pick off dito ang Ursa, paramdam ko ang Mineski pipiliin nila dito, bumak na lang. So yun yung pinaka-way sa akin dito ng WG.Unity para makabawi. They need to take down. Kita mo gano'ng katakot na si Nana, parang kuha siya ng ilang CS, activate ng Midas, biglang dagger out agad. Hindi man lang niya tapusin yung wave. Wala silang vision eh. Sa totoo nga, Bessie, ang talagang paramdam ko, ang pinaka nagdusa dito sa laro to, si Nana nabigyan ng 3 o 4 na gank or 4 na death dun sa mid lane. Kahit nandun na siya sa may shrine nila, binigyan pa rin siya. Pero kung titignan mo kung sino talaga nagdusa dito, yung Axe. In terms of net worth, pang ilan siya? Pang 4th bottom. Pang 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tama. Oo nga, 4th to the bottom, yun na lang sabihin mo. 4th to the bottom. Hindi, pang 7. Gusto ko yung yung tama. Tama naman din sinabi ko. Kasi walang mali sa pag-ibig. Anong connect doon? Hindi ko alam, pero kinonekta ko lang. Okay lang yun pala. Alam ko naman may totoong pinagmamahal ka. Pero ito, ang pagmamahal na binibigay ni Mushi, hindi pa tumama yung kanyang wave. Isang Laguna Blade lang, nangain na siya ng tao. And he actually saves himself with the tornado of that used Divinity Scepter. So, akala ng WG.Unity may makakuha silang re-kill, pero wala naman pala. Adam trying to clear out the trees dito just to spot out this Monkey King. But, I mean, he's gonna be able to get away. Pero dito, Raging Potato, mga kaibigan, with this Desolator, I think ito yung isa sa mga magagandang ginawa ni Raging Potato. Yung items nga dito, sobrang paramdam ko na pag-isipan. Kasi kung titignan mo, in terms of sieging, hindi sila ganun kalakas eh. You have the Lina, you have the you have the Ursa, pero kasi yung Ursa, in a way, parang hindi din siya ganun kalakas mag-siege. Kapag may overpower siya, mabilis yung right click niya. Pero kasi kapag ganun, pag nawala overpower mo, so kumbaga parang bumabalik ka lang din, back to the drawing board ka, kailangan mo mag-rely dun sa natural na attack speed mo. Medyo matagal. With the Desolator, kumbaga, binawasan mo yung damage, binawasan mo yung armor, at yung Lina dito na hindi siya kumuha ng damage items masyado, siya, gagamitin niya yung right click attack speed niya para makapag-takedown ng tower na mabilis. So, maganda din yun sa Axe. Wait lang muna, ito na, papasok na ngayon ng WG.Unity. They spot out Raging Potato. Chaotic Offering actually spotting as well the Omni Knight. Omni Knight being activated with the Omni Slash. And there you go, look at Agitus going in aggressive in the backline. Naku po, you and me against the world. Adam and Bimbo forever, mga kaibigan. Magnetize. Being activated by the Earth Spirit. Si Agit nag-try pero hindi. Mushi takes him down with the wave. And that's going to be the 1-for-2 trade. Invoker actually taken as well from the side of WG.Unity. Raging Potato, after all of that shenanigans, still alive. After all these years. Oo. And... Nako, ito yung nangyari. Valiant effort for WG.Unity. Tropang Ola. So dito, kitang-kita mo naman damage output nila parehong-pareho lang. Pero kasi isa lang namatay dito for the side of Mineski. Dito mo makikita, dito mo ma-realize kung gaano kalayo ang items ng Mineski sa items ng WG.Unity. Totoo naman yun. And you can see Kangaroo trying to bait one out. But Repel is gonna say, wala lang. And plus, Laguna Blade, hindi na pala yung items, plus yung sustain na meron ng Mineski dito. So talagang, yeah, exactly. Kahit sabihin mong pareho, pantay ang mga binabato yung damage sa isa't isa, hindi pa kasama ba din yung yung mga nahil, yung mga nasalba, yung mga pusong sinaktan. Saka yung parang, yung ginagawang follow-up ng Chaotic Offering ng WG.Unity, walang ina-offer para sa WG.Unity eh. Chaotic Offering, kaya nga chaotic eh. Kumbaga chaotic lang siya. Hindi siya, magulo. Pang disengage, kaso pag disengage sila, nagkakagulo, nagpapanik na sila.
unti-unti na sila nag-uunahan sila. Hindi na siya chaotic offering. Chaotic nothing na lang siya. Para silang mga tao sa LRT. Kapag nabukas yung pinto, may mga tatakbo doon. Sila yung unang 5 tatakbo doon. Napapansin mo yun, di ba? Pa nag-LRT ka, may 5 tumatakbo na nagmamadali, kala mo mauubusan ng hagdan. Sila yun. Well, to be fair din naman, syempre, kung nasa trend ka, talagang tatry mo yan pag nasa Pinas. Kasi, wala eh. Sobrang, I don't know, undermanaged ng mga trend dito. I mean, tanda ako nung college days ko, umaga-umaga to, pagkalabas ko, feel ko hapon na kasi sobrang pawis sa mga kasama ko. Tapos, parang dapat bumibili ka ng pipe of insight. Mas malawag pa yung dinata ng sardinas eh. Pero maniniwala ka ba sa akin ang sinasabi ko sa'yo? Oo. Ang pinaka amoy kardo dalisay sa LRT hindi ang uwian ng hapon. Bakit? Ang pinaka kardo dalisay ng LRT para sa akin, na-experience ko na. Sunday ng umaga, subukan mo. Nag-uwiin ba yung mga Subukan mo. Yung mga juglords. Subukan mo, ano yung sabi sa'yo? Alam mo yung rude awakening? Yun. Yung sa akin yung mga pag yung mga construction worker na hindi pa naliligo tapos naka-stando lang sila, nakataas yung kamay nila dun sa handrail. Nako po. Napapa-uwa twice. Pero dito, BKB, kinuha na ni Ursa Warrior dito. Ito na, magkatry ulit sila. Oh my goodness. May cheese si Mushi, so they have to know that he has an immense amount of burst healing in his pocket. Ay, ikaw gusto mo WG.Unity with the futile attempts, trying to go for the catch-off, and now they actually lose. I believe that was only the axe. So dito, basically, kitang-kita mo kanina, di ba? BKB na kinuha dito ni Ursa Warrior. Ibig sabihin, hindi na siya mag-rely dito on that KYXY Omni-Knight, and ipo-focus na lang nila dito yung repels on Mushi. Yeah, plus this is a 10-second BKB pa lang, no? Kasi hindi pa siya ginagamit eh. Yeah. And Monkey King also has his BKB. Yeah, but then mas Gucci mas Gucci talaga siya yung may items eh. Si Monkey King ata, may basher na ba siya? Or kumbaga na-relegate na din dito sa nalagay na din sa carry role dito si Monkey King. Kumbaga sabi, ikaw, awit ka. Pero ngayon, tiyatin kung mapapaawit ni Reggie Patito mag-isa ang WG.Unity trying to actually go in. There's the meatballs, but look at that. He's just soaking up all damage. Chaotic Offering stops 2 members of Mineski in the backline. Shallow Grave right here. And Agent has not yet used his Omni Slash. This could be the comeback. Calling Blade on that Ursa. But that did just prompt the activation of the Aegis of Immortal. And Mushi from downtown goes in with the Laguna Blade, takes out, I believe that was the Warlock. And now 3 people left for WG.Unity. Can they actually do anything? That's the question. So, 3 for Mineski. Mga kaibigan, walang buyback dito ang Axe. Napakalungkot mga besi. Kasi Warlock dito, 1,360 lang ang net worth niya. Yung Axe dito, pang 9 na sa net worth chart. So, wala. Beautiful Dota from Mineski. And I think ang pinakamagandang nagawa nila, na-control nila yung Axe. Hindi na nabigyan ng mga easy pick-offs yung Axe. Kasi natandaan mo, sinabi nga natin kanina, parang aso ay na call to the Sunstrike. Kumbaga parang solid din eh. Kumbaga solid din yung progression or solid din yung combo na yun. But I think all of that, wait, hold that thought lang muna. They're actually gonna go in. Wukong's command activated by Nova. He's trying to at least zone out Mineski for as long as possible. But look at Raging Potato. He's just soaking up all the damage. Guardian Angel activated, as well as the Shallow Grave and even a BKB to boot. Sobrang... Paano sila makakapasok kayo kay Raging Potato? That's the question! A Bristle Blade connecting dito kay Agit. Na-stun siya ngayon. Isang hampas. Naku po! And Nova with the tornado. Pero pagkabagsak niya, death awaits him. Ito pa, nag-dag-in pa sila. Nakahanap sila ngayon. And that is going to be it. Game 1 sa kamay ng Mineski.GG Network. My goodness. Ayun ang pangalan nila. GG Network. Sila ang sila ang network na nag-ano ng GG. Pero syempre, may game 2 pa tayo. Baka makabawing ng WG.Unity. So, yun mga... Pinuso ba yan sa barangay? Hindi ko pinuso sa barangay. Hindi ko po sa barangay. Wait. Okay guys, before tayo sa endgame analysis, punta kayo sa profile ni Butters. Makikita niyo na mukha siyang Koreana.
Promise, you will not be disappointed. Okay, so yun. Going back into that game 1. So, nakikita ko na naman talaga kasi doon na isa sa mga factors for Mineski is na control nila yung offlane, which is Kangaroo with the Axe. Ang daming ways ng WG.Unity doon para talaga pigilan ng Mineski. The Grave, meron silang Culling Blade. Meron silang pang counter initiate kapag sobrang ganda ng initiation na nagawa dito ng Mineski. Kay Raging Potato, meron silang Invoker. Pero kasi in the laning phase, naging disaster talaga for the side of WG.Unity. Napatay si Nana hanggang to the point na yung impact niya dapat in the mid-game, early game to mid-game skirmishes, wala Hindi mo siya ramdam. Nung nagkaroon ng dagger yung Axe doon, pinasok niya ng call yung Earth Spirit, nakakuha sila. After that, pero at the same time na nakuha yung dagger niya, I think it was a little bit too late na. Kasi if you think about it, Nana was intentionally deprived in the mid lane. But at the same time, kung titignan mo yung top lane naman, that was like an indirect aggression kay sa Axe kasi hindi na siya makakuha ng farm because nandun yung aggression ng meron ng items na Ursa. Syempre walang tumutulong sa kanya kasi lahat ng members ng WG.Unity try na i-keep alive si Nana. Plus, si Kangaroo din actually pumunta din sa mid lane pero wala siyang nagawa. Well, actually kasi pakiramdam ko yung economy. Nung tumalong yung mid lane ng WG.Unity dito, yung economy ng WG.Unity biglang bumagsak. Nag-fluctuate pababa. Nag-fluctuate pababa kasi hindi nila ma-utilize yung mid lane. Wala nang taong kaya mag-lane doon. Kahit pa ilagay mo si Axe doon, ang gagawin lang sa kanya, lalago na lang siya, sipain lang siya papasok. LSA. Yun lang yung mangyayari. So, ang ginawa pa doon, ibig sabihin, kesa yung si Kangaroo dito, gumubat na lang siya, pumunta din siya primary Radiant Jungle. Ang nangyari, naghati pa sila sa gubat nito ni Invoker. Once na lumabas si Invoker sa mapa, once na lumabas si Invoker sa lane niya, sisipain lang siya. LSA siya, lago na siya. Tapos, bahala na. Yeah. And it doesn't really have the stats to tank a Laguna Blade plus a couple of auto-attacks. After that, easy pick, siya Ilang hits na lang, mamatay na rin siya. And hindi din ganun kababa kasi yung base damage ng Sanlina. So talagang kailangan niya talaga bantayan doon. So yun nga mga kaibigan, napanood niyo naman, no need to explain. Talagang kumbaga ang ganda nung laning phase na pinakita ng Mineski at dahil sa laning phase na yun, dire-diretso ang pag-asenso. So always forward, never backward. Manilenyo mga kaibigan. So ako si Butters at siya si Asuray kami ay galing Mineski TV. Ba't Tagalog na Tagalog tayo? Hindi ko alam. So, alright, ako naman mag-English ngayon. So, we're gonna be back after a short break, guys, for Game 2. Possible last match here in this best of 3. So, that means if Mineski do win this, they're gonna be going up against Geek Fam later at 9 p.m. Am I correct? Yes, tama. So, Geek Fam. So, stay tuned, guys. Again, this is the Manila Masters coverage for the SEA qualifiers, and we'll be back. So, see you in a bit. Thank you.